Ay, dun o. Di ba binigyan mo lang sa akin ng gamit? Parang sisig. Nakabos, parang drive sila. Ay, nakabukas na. Wait lang daw, diba? Hindi na uso yung mga ginamang na ganyan, no? Alam mo pala yun. Hindi ko marunong. Salamat sa panunood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright?